So guys, it's judgment time. Tikman na natin. Guys, welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-like, share, and subscribe. Plus, i-hit mo na rin yung notification bell down below para ma-update kayo once mag-upload dito ako ng bagong video. For today's vlog, I'm super excited to feature ulit sa aking channel. Magluluto na naman ako. And gusto ko lang din i-share sa inyo if hindi nyo pa napapanood yung vlog ni Kimpoy Feliciano. So, nakita ko to sa kanyang channel. Kaya naman, bumili ako agad-agad and nalaman ko rin yung sikreto sa kanyang pesto kung bakit creamy na turo na kanyang mami. So yan, parang magka-rhyme yun. So ito, without further ado, yan, bumili ulit ako ng Barilla na penne pasta kasi nga po, favorite ko nga kasi ang ganitong pasta. Para magkaroon kayo ng awareness dito sa Barilla pasta, so Barilla is an Italian company that produces original and first-class Italian pasta. That's why marirecommend ko sila sa inyo kasi kapag niluto niya siya ng within 10 to 12 minutes, alam niyo kahit medyo sabihin na natin 12 minutes is medyo overcooked na para sa inyo, yung pasta niya talaga as in hindi siya lubsak, yan, lubsak or labsak. So yun, kaya naman very good ang quality nito and marirecommend ko sila sa inyo. Ang gagamitin nating sauce ay itong Barilla na pesto. So super excited na ako. And guys, ito ay 190 ml for 254 pesos. So medyo mas pricey siya. Unlike doon sa una kong na-feature na sauce na 169 pesos lang. So siguro mas masarap to, kaya ganyan. So yan, tapos yung ginamit din ni Kimpoy na mega tuna, nirecommend niya to kasi alam niyo yun, nakalagay siya on no extenders, tapos super lalaki kasi daw ng tuna nito and wala ata tong ano eh, basta healthy ata to sabi niya. So ayan, i-feature ko lang din yung mega tuna. So ito, then syempre ang cheese at ito yung sikreto nila, yung cream. Tapos wala lang ako dito na bawang and sibuyas. Nandun pa sa kusina ko. Kaya, yun. Pero ito lang yung mga ingredients natin. So, super excited na akong i-try ang pesto ala Kimpoy. #patikimpoy. So, abangan nyo guys and taste test tayo later kapag naluto ko yung pasta and sauce. So, stay tuned guys! So, ayan guys. Ginigisa ko na yung bawang at sibuyas, konting mantika plus yung sabaw ng mega tuna. So yan, gigisa-gisa nyo lang siya. And then next nyo yung tuna, then cream. So stay tuned. So yan, nalagay ko na yung mega tuna. So, haluin lang natin. So let's now put the cream. Super excited na ako guys kasi first time kong magluluto ng pesto. So yan, ilagay nyo lang siya. Siguro kahit half or kung gusto nyo 3/4 para mas creamy siya. Ayan guys, nagtitiken na ang ating sauce. Super excited na ako. Yan. Tapos, ilalagay lang natin yung pasta, then put the basil pesto, and then we're done. Stay tuned! Ayan guys, nahalo ko na yung pasta and niligay ko is 4 tablespoon na basil pesto pero medyo madaya kasi yung kulay ngayon sa camera. Pero dadagdagan ko pa siguro siya ng 2 kutsara para mas masarap. So, yun! Pero ayan guys, sige na, lagyan ko na siya ng tuna sa ibabaw para panalo ang ating presentation. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng cheese. So, yan, makikita nyo. Siyempre, mas masarap guys kapag mas maraming cheese. So, damihan natin. Grabe, ang dali niya lang guys. Nagawa ko lang siya mga 25 minutes. Tapos na ako. So, yun! Grabe, ayaw ko sa cheese. So, ipapakita ko sa inyo ang finished product.
tuna pesto na super creamy. And tikman na natin, taste test. So guys, it's judgment time. Tikman na natin. Ang hirap kasi ng camera ko guys. May sira yung tripod ko. So, hawakan ko na lang siya ng ganito. Ginagawa mo? Swak na swak. Sarap. So, ipapatayin ko to sa mga kaibigan ko. Pag nagpunta sila dito, para matikman nila na super sarap and super dami lang. Lasang-lasa yung yung Barilla, yung pesto, syempre. Actually guys, 6 tablespoon yung nilagay ko. Ganun ako ka-crave ngayon sa pesto. And super helpful and super lasang-lasa din kasi nga creamy siya. Gawa ng Nestle Cream. Din sikap. Awa ko yung camera kasi nasira yung phone holder, yung nag-hold dun sa yung parang pinaka-rubber. So yan, kumakain pa rin ako. And alam nyo, super creamy niya kasi talaga. Syempre, nilagyan natin siya ng Nestle Cream. Kaya yun yung technique and kumbaga secret ingredient siguro kung sa iba hindi nila nilalagyan ng ganon. Ginagawa mo? Nagtagumpayat tayo. God. Ang dami pa dun sa lagayan, sa pinaglutuan ko sa kawali. And nilalagay ko yung tira sa ref para i-reheat ko na lang kapag nag-crave ulit ako. So yun lang guys. And sana itry nyo din magluto kasi super dali lang and sobrang konti lang ng ingredients guys. Kaya i-try nyo na rin ang Barilla product. So, bye guys! Mag-igit kayo palagi!